mga moms! Good day! So, it's another day. May mga bra sa likod ko. Okay, so obviously, nandito ako ngayon sa Ukay-Ukay area kung saan naghahanap ako ng mga damit para sa magiging wardrobe, no, na susuotin po ni Brenda at ni Kano para sa kanilang gagawin na music video. Yes, so magwa-wardrobe tayo. So, may mga damit naman kami doon, kaya lang, syempre, since this is another project, maghahanap tayo ng mga damit na vintage. So, yung mga damit na mga lumang style na damit. No, so dito, may mga nakita akong ganito. May mga ganito akong panlalaki. Wala. Sige po, tita. Yung mga parang kamisachino, ano. Cardigan. Puro cardigan, pambaba. So, hanap tayo ng mga panlalaki. Para nang sa ganun. Tsaka pambabae na dress. Lalaki. Dito, ito, mga pang-ibaba. Yung mga ganito pwede, mga pang-ibaba, 'di ba? Tapos teternohan lang ng plain na pang-itaas. Ano, mamaya na yung pang-ibaba. Tingnan muna natin yung mga dress kasi yung kay Brenda. Sana may magkasya. Yan. So, tingin tayo ng mga lumang style na damit. Ay, ito. Ha? Dapat, hindi yan kasya sa kanya. Ang ganito. Magkano sa ganito? 120? Oo. Siguro pwede na tong isa. Ang tanong, kasya kaya sa kanya? Tingnan natin. So, ayan. Ititest ko muna kasi kung kasya sa akin, ibig sabihin kasya sa kanya. Kasi po, mas malaki ako sa kanya. Baka kasi... Ha? Ha? Ayun ba yun dyan? No, ate. Pumuputok yung damit sa akin. Na! Para na siyang t-shirt, hindi na siya duster. Aray ko. Tingin pa tayo sa iba. Tingin pa tayo na iba. Yan. Dito, marami din. Actually, kaya lang maliliit. Hindi kakasya sa kanya. Sinahanap kasi natin yung medyo mas lumang style ng damit at saka malalaki. Di ba malaki si Brenda? Hanap tayo, ikot pa tayo. Ayan. Tingin-tingin din kayo. Baka may mahagip kayo na hindi ko lang napansin. Ayan, may nakita na tayo. Hindi nila costume. Iba yung nakita ko. Maghanap ako sa iba. Ganda ng pants, ay ng walking short. So, dito naman tayo sa next store. Subukan natin tumingin dito ng mga damit. Yung mga long dress kayo na ano, old style. Tingin tayo ng mga dress ba o damit. Makikita mo kaagad yung mga dress. Something. Hintay sa kabila. Yung katabi. Mga long dress. Mga old style. Ito, tingnan natin. Okay, ito. Kasya ba ito kay Brenda? Tingnan ito. Ate, pwede ito makita?
Ayan, tingnan. Ay, hindi siya stretchable. Pero masyado siya masikip. I think ito. Magkano sa ganito, Nay? Tsaka ito. Diba? Tsaka ito. Diba? Yung mga ganitong damit noon. Testing natin. Tanong natin kung magkano. Ano pa bang iba? Ito. Mga ganitong style. Diba? Oh. Yan. Nay, magkano sa mga ganito? Naku, ito na nga mga moms. Kita niyo yung pawis ko. Susukatin ko palang pinagpawisan na ako. Pawis na pawis na ako. Ganap kasi ako ng yung mga lumang damit ba, na style. Ano yung magharaan? Oo. Pero kasi yung laki ko, oo, katawan ko. Sayang, gaganda pa naman niya, kaya lang maliit. Hindi siya, dito, kasya. Ito, kaya lang parang hindi ito kakasya talaga sa kanya. Ito, maganda sana pang luma. Ito, ganito. Tignan niyo. Ayan, mga moms, diba? Yan, yung mga ganito sanang style. Kaya lang masyado siyang maliit. Maliit yung ganito. Sige, testing natin to. 50? Sige, kunin ko to. Testing na natin kay Brenda kung ano pwede natin gawing repair. Dito naman tayo sa kabila. Tingin tayo dito. Hi! Tingin tayo ng mga dress. Yan. Yung mga para kay Brenda. Tingin tayo. Tsaka kanya. Yung mga dress. Ang niliit. Saan pa kaya? Ikot pa tayo sa ibang okay. Yan. So nandito tayo sa panghuling okay area. Dito sa saan tingin tayo ng mga dress. Sana may makita tayo. Mga ay, ito. Kaya lang ang liit. Diba? Ano tayo ng mga lumang estilo ng damit. Yung kakasya kay Brenda. Dami ko na naikutan. Ang liliit kasi ng ibang damit. Kasi nga ang laki nung susuot. Diba? Ganda rin yung damit na to. Kaya lang again maliit. Tsaka sleeveless kasi. Hala! Baka abutan ako ng ulan. Kailangan ko na makauwi. Nakakita ka na ng location mo? Tinan mo nga to. Ay, basta. Ha? Kay Auntie Inday. Inday. Alas Mamsi. Too. Talo. Tinan mo. Estudyante. Kaning ganito yung mga style na luma ba? Di ba? Mga ganito. Yung nga lang, hindi ko alam kung kakasya. Sila ko? Hindi ka pambahay ba? Kani. Oh. Hindi ka din nga